Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial. And for today's vlog ay may bagong TikTok photo transition na naman kayong matututunan. And if you want to be a part of my YouTube or video tutorial ay mag-comment ka lang at syempre wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the notification bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. At ito, panoorin natin ang ituturo ko sa inyo. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. And for you, girl, I swear I do the worst. So wag natin patagalin pa, simulan na natin ang video tutorial na ito. Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial, and for today's vlog ay may bago na naman kayong TikTok photo transition na matututunan. Pero bago natin simulan ang lahat ay siguraduhin mo na meron ka ng PixArt at Capcut para masundan mo ang ating tutorial. So simulan na natin. Syempre kung bago ka pa lang sa Capcut, pindutin mo yung new project, but this time mapipindutin ko ay itong aking draft kasi ito na yung inedit ko. So kung napapansin nyo ay okay na siya. So ang gagawin ko na lang ay sasabihin ko na lang sa inyo kung saan ko sila kinat at kung ano yung mga effects, animation na ginamit ko dito sa aking tutorial. So simulan na natin. So ang music po na nagamit ko dito ay nakuha ko lamang po sa TikTok account ko. So let's start na po. So syempre po, kailangan nyo po muna mag-edit ng lyrics sa ating PixArt. So ayan po. Yan. At kung gusto nyo pong isulat yung mga lyrics na nandito ay much better po para masundan ninyo yung ating tutorial. So gawin na po natin. So sa unang picture po ay ikakat po natin siya sa 0.9 at ang animation po na gagamitin natin ay makikita lamang natin sa combo, which is trisect 1. Yan. Then sa next picture po ay ang lyrics po na nandito ay don't at ikakat po natin siya sa 1.6 seconds at ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay bisect domino 2. Yan. Then sa next picture po, lyrics po na nakalagay dito ay don't you at ikakat po natin siya sa 1.1 at ang animation po na gagamitin natin sa kanya is pendulum 1. Yan. Then sa next picture po, ikakat po natin sa 2.0 at ang animation po na gagamitin natin ay pendulum 2. Yan. So again po, lahat po ng animation na ginamit natin dito ay sa combo lamang po natin makikita. So for the next picture po ay kakat po natin siya sa 1.7. Then ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay makikita natin sa may bandang dulo, which is cube 3. Then sa next picture po ay kakat po natin siya sa 1.2 at ang animation po na gagamitin natin sa kanya is bisect domino 2. Yan. So wag po kayong mag-alala kung mabilis naman po ako magsalita at ilalagay ko naman po sa gilid kung ano yung animation, kung ano po yung seconds ko sa inyo po sila dapat ikat. Yan. Then sa next picture po, ikakat po natin siya sa 1.3 at ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay split up and down 2. Yan. Then sa next picture po ay kakat po natin siya sa 0.9 at ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay spinning top 1. Yan. Then sa next picture po na ikakat po natin siya sa 0.5 at then ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay pendulum 1. Yan. Then dito po sa mga picture na ito ay ang lahat po ng picture ay ikakat natin sa 1.3 seconds. Yan. So yung mga picture ng crush natin, mga kaibigan natin or kung sino mang nagpapagawa sa atin. So yan po, ikakat po natin sila sa 1.3 hanggang dulo na po yun. So ang animation po na ginamit natin dito is sliding doors 2. Yan. Then sa next picture po, combo ulit and then sliding doors 1. Yan. Then sa next picture po, ang animation po na ginamit natin dito is funhouse mirror 1. Then sa next picture po, funhouse mirror 2. Next
picture po ay pirate ship 1. So kung napapansin nyo po, hindi ko na binabanggit kung anong seconds kasi 1.3 seconds nga po sila ikakat. Yan. Then sa next picture naman po ay spin po ang animation na ginamit natin. And then for the next picture po, ang ginamit po natin ditong animation ay bisect domino 2. Yan. Then for the next picture po, ang ginamit po nating animation is split up and down 2. For the next picture po, ang animation po na ginamit natin dito is spin fall. Yan. For the next picture po, smaller po ang animation. Next picture po, ang animation po na ginamit natin ay bend zoom. And next picture po ay bounce 1. Next picture po ay fall bottom 1. Fall bottom left po pala. Then for the next picture po ay fall bottom left po ulit. Yan. And for the next picture po ay ang ginamit po natin ay wobble or wobble up kung ano man po ang basa dyan. And next picture po, ang animation po na ginamit natin ay zoom roll. Next picture po, ang animation po natin ginamit ay pirate ship 4. Next picture po ay pirate ship 2. And for the last picture po ay pirate ship 1. So tapos na po tayo maglagay ngayon ng animation. So ngayon naman po ay tuturo ko po sa inyo kung ano po yung effect na ginamit ko dito sa lyrics po natin sa unahan. So ang effect po na ginamit natin dito ay rising stars. So dito po yun natin makikita sa dreamy po, yung rising star po. So ayun po, ito po yung rising star. Ito po, yan. And hanggang dun lang po siya syempre sa lyrics, yan. And then for the next para po sa mga picture po, lahat na hanggang dulo po. So ang ginamit ko po ditong animation ay sparkle po. So dun rin lang po nyo yun makikita sa dreamy. So sparkle po ang ginamit ko. Ito po, yan. And then after po nyan, panoorin po natin. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. And for you, girl, I swear I do the worst. And that's it for today's tutorial. At syempre kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the notification bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching.